Naigbabalik ang usaping niga lito sa Radyo Pilipinas. Duma ako na po tayo sa ating segment na Sagot Kita. Legal concern na nais mabigyan kalinawan. Sagot Kita. Mga nasusulat ukol sa batas na hindi lubusang maintindihan, huwag kang mag-alala. Sagot Kita. Sumangguni na kay Attorney Danny Galan dahil dito Sagot Kita. Dito sa Sagot Kita, sagot ko po kayo at ang inyong mga katanungan legal, mag-text na inyong tanong, comment o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ating live stream sa Atty. Danigalang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Ito, first question natin mula kay uh, Olivenza Jacqueline. Tanong ko lang po kung uh, anong pwedeng isang pangkaso kapag uh, legal separation kasi yung dati kong asawa may kinakasama na at walang sustento mula noong walong taon. At gusto ko din po ipatanggal siya sa mga beneficiary ko. Sana po matulungan nyo ako. Ando no yung una kong uh, petisyon na i natin no ay uh, petition ho for legal separation. So dapat ho may grounds po kayo for uh, legal uh, separation. Ito ho yung mga grounds na ito ay matatagpuan ho sa ating uh, family code. At uh, halimbawa ng mga grounds na ito ay yung mga repeated uh, physical uh, violence ho no, uh, habitual uh, alcoholism, ayan yung paggamit ng droga, lesbianism, homosexuality. At uh, syempre ho yung abandonment ho no? sa hindi bababa ba, sa loob ng isang taon. So marami hong grounds yan at makikita ho yan sa ating family code. At uh, syempre, ho, dati na rin ho natalakay ho, no, yung legal separation dito sa ating programa. Makikita nyo ho yan dun sa mga past episodes ng uh, usaping legal na naka-upload ho sa ating uh, YouTube channel, Atty. Danny Galang. Ngayon ho, ang uh, importante lang ho dito sa legal separation, kailangan nyo hong ma-file yung petisyon sa family court kung uh, saan kayo naninirahan o yung uh, dating yung asawa ng hindi uh, bababa ho sa anim na buwan. No? Sa family court ho dyan, ifa-file nyo yung petisyon ninyo. At dapat ho, uh, ma-file nyo yung petisyon uh, within 5 years ho, so, no? nung uh, mangyari yung uh, ground for legal separation. So kung halimbawa ho, ang uh, ground ho ninyo ay uh, repeated physical violence or grossly abusive uh, conduct ng inyong asawa. Ay ayan ho no? pagkatapos ho ng uh, huling uh, insidente ho, mayroon ho kayong limang taon para ho magsampa ng petisyon sa Family Court at uh, para ho siyempre ding ng uh, korte ang inyong inihain na petisyon. At uh, dito ho, no? ang ang uh, mali ang maganda rin ho dito, ang pinagkaiba nga ho nitong uh, legal separation dito sa annulment natin dito sa Pilipinas ang uh, sa annulment ho no, maaari ho kayo magpakasal uli. Sa legal separation ho, hindi ho kayo pwedeng magpakasal uli. Ito ay uh, separation lamang from bed and board. Yun nga ho ang sinasabi nila. So hindi ho kayo maaari magpakasal uli o yung dati ninyong asawa. Kaya ho kung uh, sabi nga kanila, no, kung gusto nyong itali sa inyo yung asawa ninyo habang buhay, hindi siya pwedeng nga uh, magpakasal sa ibang uh, tao no ay uh, mas mainam ho yung legal separation kaysa dun sa annulment kasi sa legal separation hindi ho siya pwedeng uh, magpakasal at kayo ay uh, itinuturing lamang ho na separated no no sa mata ng batas. At yung concern nga din ho nung ating uh, nag uh, message nga ho no, yung sa mga uh, piyapatangle siya sa beneficiary ayan ho no, kasama ho yan doon sa uh, desisyon na uh, Ilalabas ho ng korte kasi ho, uh, pag nag uh, kayo ho ay legally separated na, automatic kong uh, hindi na ho magiging beneficiary sa kahit anong uh, insurance at kahit na anong mga iba pa pong mga... Uh, mga kumpanya ho no? o mga ipinasok ho ninyo mga insurance uh, uh, companies or proceeds nga ho. No? Hindi na ho magiging beneficiary yung inyong asawa. So pwede na ho siyang tanggalin bilang beneficiary sa kahit anong insurance na inyong uh, kinuha nga ho no? o para sa inyo. Ngayon ho, ang uh, tanong din ho nung isa nating uh, texter, sabi, sabi nga din niya, hindi din nagsusustento yung kanyang asawa no, ng walong, walong taon na. Ito meron ho, meron yung batas, no, yung uh, sabi nga din ho natin, anti-violence against women and their children law, o yung anti-vow si law ho natin. Ngayon ho, dito ho, pinag-uusahan, hindi lamang ho yung uh, pananakit, sa, pananakit na physical ho no, sa inyong uh, asawa o sa inyong anak. O di kaya yung uh, sexual na uh, behavior nga ho no sa inyong asawa o di kaya sa inyong anak. Hindi lamang ito yung pinaparusahan dito. Meron din ho tayong konsepto dito ng economic abuse. Sa antay si loho, no. So kinakatigan ho ito ng uh, court ng korte ho no na kapag hindi ho uh, nagsusustento ang inyong asawa. Ay, uh, siya ho ay magiging uh, liable ho sa anti-vowsy law kasi ho, meron nga ho tayong concept ng economic abuse na dapat ho siyempre ang inyong asawa ay uh, nagsusustento ho sa inyo at sa inyong mga anak. Ngayon ho sinasabi nyo ho na inyong asawa ay walong taon nang hindi nagsusustento sa inyo ay ayan ho. no Maari ho maging uh, ground po yan for economic abuse. Dahil nga ho siyempre hindi naman ho uh, kayo nakatanggap ng sustento, ng suporta kayo at ang inyong anak. Kaya ho ground po yan, for economic ab uh, abuse at uh, syempre ho, yung anti-avowsal uh, natin ay may kulong ho dyan kaya ho, mas mabigat ho yan na kaso kaysa uh, doon sa legal separation na maaaring nyo rin hong i-file simultaneously doon sa inyong uh, laban sa inyong asawa eh, no, sana ho natulungan ho uh, ng inyong uh, namin ho kayo no ng ating uh, programa at uh, syempre ho no kailangan niyo ho din na uh, ipaglaban ho yung uh, inyong mga karapatan igiit ang inyong mga karapatan para ho uh, makuha tayo ng hustisya uh, ho no